Ina na ko nangita si Buwaso, magkakikan mo lagi lak na mapuka. Pag maguba na ni, mong naong ginong gubo na. Antay ka. 50 mil? Maapod naman na 50 mil, boss, pero... Be, naunsa ka naman in town, be. Gibiyahan naman ko ni mo. Kana ni kilain niya, bantay lang ka na kung ano, bahala ka niya. Ala, ako cellphone na guma. Wala ko'y katawagan ni Bibi. Grabe, pasapot yung pirino rong adlawa ba? Putik ka, may narambuwang mo, naglakilak naman eh. Uy! Ina na ko nangita si Buwaso, magkakikan mo lagi lak na mapuka. Bibi mo. Saan na po kang bibi ni mo? Sula ko naman. Yan na po ka? Yung may nitawaanan ni ka. Pila naman kasi yung pasakitan pirino. Pila na pagkagingnan nga. Ayaw na sing pangitan na yung bibi. Kiigura ka na yung gibinuangan. Dili mo siya malangis ako. Ikaw na daw siya mulakaw. Natanya sa mga silpo ni mo. Narito. Asa may gilambay ni mo? Wala. Kibuta na ako sa lamisa. Asa mga silpo ni mo? Gilambay ni mo? Ako lang ibutak. Kalasan ni mong silpon ay. Una-una pirino isa kabulan. Pila na ka silpon na gasto na ko sa imuha. Puro ba yun iPhone ha? Wow! Yo, balitay kong cellphone niya pero dili na nagugupan niya mo. Alas na ni. Pag maguba na ni. Mong naong ginong gubo na. Antay ka. Tara, ato ta ka boss iPhone. Yan, nagan kang silpon dito na iPhone. Tara. Balik na ni. Giingnan mo ito, tika. Ano ba po nila bundak-bundak mo silpon? Napulagan ako ka? Gasto na kayo ka ba? Boss, na may baligyan na silpon, boss. Uy, boss. Usang na, boss. Yung kapila ng tingagingnan pirino, ayaw si patinta na yung uyab. Yan silpon yan. Lonsa, isulti lang yung lonsa. Bali lang, Paul. Mugubibi. Nandaw na po ilain. Nahilain na ako na mo si mong silpon mong gibuntak. Boss, na kayo baligyan mo mong silpon, boss. Nga, boss. Bili lang rin boss. Sa mga bilabang nito na. Tayo pong 13 rin Saan ito yung cellphone ni dati na eh? iPhone 13, yung punto no. Kaniti man ni pirino ha. Bago na mo ni mong silpon. Pag sunod may balaan ako, gibundak-bundak, gibuak ni mo ni tungod sa imong babae. Ako yung bukon ba? Sabot ka? Pila mo ni boss? Wala na boss. Bibinta na po. 50 mil. 50 mil? Sale ka, sale. Sale. Okay. Kuna-kuna si 50 mil ang palit na kuha niya. Ma-afford naman na si 50 mil boss, pero madawat yan eh. What? Matay boss. Inihapay aktan. Tagugmana. Si 50 mil yun ang sirado. Shit. 50 mil ang sirado boss. Tugod ako burdi man dyan 50 mil ni. Kasi may gusto niyo, itong kagon. Matay hapon. Gitaan na. Mas ginaw. Kasi may hipik. Lakso na sila. Sige, Hom. Pirino, tamang iyap. 1 2 3 5 Tinagdos ba? 2 po 6, 18 ba? 2 4 6 8. Iyap-iyap. Sige, pag-iyap na, Pirino. Dali na ka niyo. What? Dali na ka pa ng cellphone. Di na ka mo palit ang cellphone. Ano man? Balag dili makatawag si Bibi sa kuwaw. Binuwang. Ano di na ba ka papalit ang cellphone? Kapay naman kong iyap si Silyo ganyo. Bahala kayo. Puso na lang ako ni boss. Di mo siya papalit cellphone.